Hi mga kakampi, for today's vlog, tutulong ako sa pagtatrabaho sa fish pan. Itatry ko guys kung kakayanin. Kasi medyo maulan ngayon, baka daw masira yung pilapil ng fish pan. Pero bago yan, intro muna tayo. So ayun guys, naglalakad na ako papunta sa fish pan para tumulong sa pag-aayos doon. At magpapaturo din ako guys kung paano at ano ang ginagawa nila kapag ganito kasama ang panahon. Kasi medyo maulan guys nung time na yan kasi may paparating daw na bagyo. Kaya ang gagawin nila guys, dadagdagan daw ng lupa yung pilapil para hindi mabutas, kasi sayang din naman guys kung makawala yung mga laman ng fish pan. Ang laman pala ng fish pan guys, merong bangus, meron din tilapia tsaka alimango. Ang kalaban talaga guys ng may mga fish pan dito ay kapag may bagyo, kasi yung iba nawawash out daw yung laman ng fish pan. Sayang din talaga. Nagbabawas din pala sila ng tubig guys para hindi umapaw yung fish pan. Ito nga pala yung paminto ng fish pan, yun ang tawag nila dito. Tara guys, puntahan muna natin yung iba ko pang mga kasama. Nagtatrabaho na kasi sila. Di ka magulok. Di ka magkabrit. Sige naman. Di ka magulok. Kaya talaga. Di ka napot mo ito. Hello. Ito bang natiyan? Wato bang kanali diyan? Wato kita nito bang kanali wala. Ano ka kanali sa bansa? Pero lalo na kanali sa bansa. Wato bang naman oh. Di ka magulog. Ang tanong. Sige, rutin ko ma. Rutin ko. Masama talaga yung panahon guys kasi kumukulog pa. Ngayon nga pala yung mga kasama ko nagtatrabaho na sila. Pero ako mamaya na lang kasi medyo malamig eh. Ang layo naman ang iniisip ni Palar. At dahil malamig ang panahon guys, ayan na, may dala ng kape si Sander. Time! Nagtrabaho sa na. Uday-day. Bang naman, dinayo kami kang taga-baybay. Parati niya, sugo na kumada at sirata yan. Ayun, si Kuya Dong naman pala, yan, makikita nyo na yan. Busy siya guys sa paghuhuli ng alimango. Sana makahuli si Kuya Dong para mamaya may ulam na naman kami. Yung iba naming kasama guys, ayan, nagtatrabaho na sila. Si Tiyo Nanding, si Eman, tsaka si Manoy. Pero sabi ni Tiyo Nanding, gusto din yung magpa-video. Ayan, kuha na natin guys. Simula ka tayo ng ukay. Ayan guys, yung lupa na pala na yan, nililipat nila dito sa may pilapil para pangharang din kung umapaw yung fish pan. So ayun guys, medyo nakakahiya na
mukhang kailangan ko na talagang tumulong sa kanila. Tara guys, baka mamaya kasi guys, hindi ako nila sahuran. Kaya kailangan na natin tumulong. So ayun guys, si Kuya Dong na muna yung bahala sa pagbibideo. Pupunta na ako dito sa loob ng fish pond. So ayun guys, mamaya na ulit. Magtatrabaho muna ako. Kaya kami akan laboy. Kamu akan laboy. Ay, mali. Nagtrabaho sa Pispan para mas makaulit sa Manila. Masahe. Ang iplipe. Gusto siya man natin sa kung nakakamig din. Kadarahan. Sa sarungan yun, naghiling yun. So yun guys, okay na daw yung lupa dyan sa Pilapil. Kaya ang gagawin namin, manguhuli na naman kami ng alimango. Itatry ko din guys kung may mahuli ako. Buti na lang guys, hindi ako nila pinapagalitan kasi parang naglalaro lang ako eh. Yan, parang naglalaro lang talaga guys. Ginagawa? Pero syempre may natulong naman ako kahit papano, kahit konti. So ngayon tara guys, maghanap tayo ng alimango. Sako niya dyan, sako. Yan. Abot na sila damak na lang na alis. Ya, kasagagan ka. Padapa. Nagdoon sa sarungan. Isarungan mo budak butsan mo. Doon. So yun guys, naglilinis na kami sa ilalim ng fish pan kasi yung may mga kahoy na maliliit dyan, tinatanggal din para malinis nga ang fish pan. Naghanap din kami guys ng alimango dyan, pero ang tagal ko na dito, kanina pa wala pa rin akong nakikita. Wala pa rin akong nahuhuli. Oh no! Sige guys, maghanap na lang muna kami ng alimango. Ayan guys, parang may kakapa na ako, alimango na ata to. Tignan natin guys, naku, hindi pala, kahoy lang pala. Yan pala guys yung yung tinatanggal namin dyan sa fish pan para pag may lambat, hindi sasabit dyan yung lambat. Tsaka pag nakasabit dyan, masisira yung yung lambat. Yun nga pala guys, si Tio Mando yan, sobrang bait din yan. Napakabait niya na tao dito sa Cebu. Tsaka ito si Eman, iwas na iwas sa camera. Ayun, kinuha na ni Kuya Dong, hindi nakaligtas. Inabot na ako guys ng 45 years dito, pero wala pa rin talaga akong nahuhuli na alimango. Pero titignan ko dito, baka meron na dito sa may parang puno, yung ugat ng puno, baka meron na dyan. Ay, ang laki. Ito, testingin natin tong taga Maynila na to kung talagang marunong tumaghuli ng alimango. Ayun guys, may nakuha na ako. Sobrang liit nga lang. Pero okay na yan kaysa sa wala. Sana Ang nahuli nga pala guys, sobrang liit. Pero yung nakahuli, sobrang taba. Oh no! Ito na pala guys yung Kita mo? mga nahuli naming alimango. Nilagay na namin sa sako, baka makawala pa. Lahat na to may
Yan. Meron pa Hindi dito. ko pa. Hindi na. Wala, natanggal yung ano. Hindi yan. Hindi yan. Yan ang nakahuli niyan. Oh, maghuli na naman siya uli. Tapos yung mahuli niya, ganun pa rin. Ganun pa rin yung ipapakita. Wow! Grabe ka naman Kuya Dong, porket ang liit ng nahuli ko. Pero okay na yan. At least may nahuli. Ginagawa mo. So ayun guys, meron kaming nakapanipalar na siguro malaki to guys. Tignan nyo na lang guys. No, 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 no. Kala ko guys malaking alimango na. Ahoy lang pala. Guys, akyat muna ako sa Pilapil kasi parang ang lamig na. Ayun guys, kukuha muna kami ng pang-ulam na bangus kasi parang nakakagutom na guys eh. Oras ngan guys, mga alas 10 na ng umaga. Tara guys, samahan nyo kami, manguhuli kami ng bangus. Ginagawa mo. Yan, bumaba ka sa naman. Uy, traka-brief ka. Yan. Pagkatapos ka niya. Yun guys, nakahuli na agad kami ng pang-ulam namin mamaya. Kunting ano lang namin dito guys, sobrang bilis lang makakuha ng bangus. Mahirap pa talaga pag si Kuya Dong yung naghahawak ng camera. Kaya tuloy na pagtripan na naman niya si Eman. Ayop ka talaga. Tarantado to si itong mayari ng pispan na to, si Iman na sabi niya, nilalambat yung aso. Grabe talaga makapang trip to si Kuya Dog. Yun guys, yung aso nga pala na yun guys na trap dun sa ano sa lambat. Kaya yun tinulungan ni Eman. Ito na pala guys yung nahuli naming bangus. Yan, medyo madami-dami rin. Ayun guys, inaayos na pala nila yung balsa na ginamit namin kanina dun sa pag-ahakot ng lupa kasi tapos na. Ginagamit pala nila yan guys pag
ganito yung panahon, halimbawa mag-harvest ng fish pan, magpapakain sa mga isda, yan ang ginagamit nila, ginagawa nilang balsa. So ayun guys, napagdesisyonan nga pala nila na i-harvest na yung laman ng fish pan kasi medyo lumalakas na din yung ulan. Baka mamaya ma-wash out pa yung laman ng fish pan. Ayun guys, abangan nyo na lang yung pag-harvest namin sa fish pan. I-vlog ko din yun. So paano guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Siya nga pala guys, syempre bago ko makalimutan, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe ka Kampo channel and hit the notification bells para lagi kang updated sa mga bagong video. Salamat! Manap.